Hello guys! Welcome back to my channel. First of all, maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe na sa channel ko. At dun sa mga hindi pa, please lang po click the like button and subscribe. Huwag niyo na rin pong kalimutan ang notification bell para magkaroon kayo ng updates kapag may bago akong ina-upload na video. At welcome na rin po sa first video ng Kabayan Edition. Sa Kabayan Edition po, mag-share ako ng useful information concerning OFWs in Qatar, mga um, nire-release na advisory ng Embassy of the Philippines here in Qatar, and syempre kasama na rin yung mga balita sa Pilipinas concerning OFWs in Qatar. hot topic ngayon at talaga namang pinag-uusapan sa Facebook ang temporary entry restrictions of Doha-bound passengers here in Qatar at isa na nga ang Pilipinas sa 14 countries na nakasama sa restrictions na ito. Ang Philippine Embassy dito sa Doha, Qatar ay naglabas ng advisory with advisory number ALT-10-2020 concerning nga sa coronavirus disease or COVID-2019 mentioning entry restrictions to Doha-bound passengers starting last 14 days beginning of March 9. Unahin po natin 'yon. Ano po bang ibig sabihin ng in the last 14 days beginning March 9? Ibig sabihin po magbibilang po tayo paatras. So March 9 Eight seven six five four three two one twenty nine twenty eight twenty seven Ibig sabihin po ako na sa Pilipinas po kayo from February 24 four up to now temporarily po hindi kayo makakabalik sa Doha. So nag-search ako sa Facebook ng ilang mga tanong ng mga kabayan natin concerning nga dito sa travel ban na to. And I'm hoping na sana makatulong sa kanila kung ano man yung mga information na ma-share ko sa inyo na based na rin syempre sa mga research ko at sa mga facts na makikita natin dito sa um, trusted sources natin sa Qatar. Isa sa mga tanong ng mga kabayan natin sa Facebook, hanggang kailan daw yung travel ban. Wala pa po tayong kasagutan dyan. Wala pa po silang nilalabas na press release regarding sa lifting ng ban na yan. All we need to do is to wait po na makakuha ng updates sa trusted sources regarding sa lifting ng travel ban. Now, ang resources po na pwede niyong asahan para sa mga press release regarding sa ganyang mga matters ay Government's Communications Office. Meron po silang website www.gco.gov.qa Next question. Ang entry ban po ba ay para sa mga Filipinos traveling from Philippine to Doha lamang, not nationality-wise? First of all po, kung ang tao na magbabiyahe kasama mo ay nanggaling sa Pilipinas, So, definitely, kasama po siya. Depende po, tumira po ba dun sa Pilipinas? Pasok po ba dun sa sinasabi nilang 14 days na nag-start nga ng counting pa atras from March 9? So, kung regardless man na Nepali yan, kung nakatira naman yan sa Pilipinas, then granted po, nasa Pilipinas siya. Which means, hindi rin po siya makakapasok ng Qatar. Next question, makakabiyahe pa kaya mother ko papuntang Qatar sa March 14, 2020? Sa ngayon po, hindi na. Hindi na muna siya makakabiyahe. March 13 na po ngayon, hindi na muna siya makakabiyahe. Unless otherwise, na-lift na po yung travel restrictions or entry restrictions ng mga Filipino dito sa Qatar. Question, paano pagpauwi po ng Pilipinas next week? Pwede po ba? Oo naman po, pwede po kayong umuwi ng Pilipinas anytime nyo pong gustuhin. Choice nyo po yan. Hindi po tayo pipigilan ng Philippine government na umuwi sa sarili nating bansa. Katulad dito sa Qatar, exempted po ang mga Qatari nationals kung galing man po sila ng labas ng bansa, makakapasok din po sila dito sa Qatar. So, same thing applies po sa Pilipinas. Lahat po ng Philippine nationals pwede pong pumasok ng Pilipinas. Ganon din po yung mga asawa, mga anak, at yung nagbigyan ng residency permit sa Pilipinas na, na different nationalities, pwede rin po silang makapasok sa Pilipinas. Hindi po kayo pipigilan. next question po is, pati daw ba mga passengers from Philippines na, lay, na may layover lang sa Qatar affected sa ban? Up to this moment po, as per Qatar Airways advisory advisory on their website, um, passengers coming from Spain na merong onward tickets are allowed to travel and pass through Um, Hamad International Airport. Ngayon naman po yung mga from India, coming from uh, India and Nepal nationalities, coming from Oman and Kuwait. Na merong onwards ticket, pwede rin po silang makadaan sa Hamad International Airport. Wala pong isinamang um, bansa which is Philippines. So I am not quite sure kung maa allowed po ang transit ng um, layover or transit from Philippines to Qatar then to final destination. I suggest po na kontakin nyo yung travel agent niyo or yung pinag um, uh, ticketing uh, ticketing office or magsadya, magsadya po kayo sa website ng Qatar Airways. Raise your question since meron naman po kayong connecting flight with them. Pwede nyo pong gamitin yun as reference para mag-guide po kayo ng mas maayos ng Qatar Airways. So, ano man pong klaseng visa ang hawak nyo, business visa, tourist visa, residency visa, as long as hindi po kayo nationals or hindi po tayo Qatari, hindi po muna tayo makakapasok pansamantala sa Qatar. Next question. Tanong ko lang po, lahat po ba ng pauwi ngayon galing dito sa Qatar pagdating sa airport, diretso po ba sa quarantine? Lahat po ngayon ng airport, meron silang uh, nilagay na thermal scanner para po maskan yung temperature ng mga arriving passenger. Almost all the airports um, ngayon sa panahon na to, Um, ay aware regarding nga uh, dito sa coronavirus. So, meron po silang sinusundan na uh, medical procedures or protocols na in ng WHO or World Health Organizations with regards sa mga nakikitaan po ng symptoms uh, ng coronavirus. So... Pwede po natin expect na mailagay tayo sa quarantine and at the same time, pwede rin po tayo magkaroon ng self-quarantine pagdating po natin sa Pilipinas. Ang mga doktor lang po ang makakapagsabi niyan in detailed kung kayo po ba ilalagay sa isolation or quarantine area or pwede kayong magkaroon ng self-quarantine which is yung sa bahay lang po kayo. Pag-usapan po natin yung regarding sa mga flights or yung mga na-canceled na flights through Qatar Airways. Para po sa mga na-cancelled na flights through Qatar Airways, you may request for a full refund or pwede rin po kayong magpa-rebook ng dates or destinations sa ticket ninyo. Just contact Qatar Airways directly kung kayo po ay nagpa sa Qatar Airways online. You may go to their website and click on manage booking using your reference number or your ticket number. Kung hindi naman po directly sa Qatar Airways at gumamit po kayo ng traveling agent or ticketing company, you may contact that travel agent or ticketing company para po may assist kayo para sa rebooking nyo or full refund. Kung kayo po ay babiyahe through Qatar Airways up to June 30, 2020, Qatar Airways offers free of charge para sa mga rebooking. Pwede rin po kayo mag-check ng inyong full refund. However, Qatar Airways also advises all the passenger na mag-check muna ng inyong flight status. Kung kayo po ay magpaparebook or magpapa cancel Para naman po sa mga passengers ng Philippine Airlines, all domestic flights from and to Manila are cancelled starting March 15 up to April 14. Para naman po sa international flights ng Philippine airline, Philippine airline has released their advisory on their website. They are offering all passengers with one-time free booking for ticket purchased on or before March 31, 2020. No penalty daw po, no rebooking fees, but the rates or fees may apply if seats for the same type are not available on chosen flights. Cancelled na po ang flights ng Philippine Airline for Manila, Doha, Manila starting March 9 up to March 15. Sa mga gusto pong magpa-rebook, magpa-reroute or magpa-refund on or before March 28, bibigyan din po kayo ng chance ng Philippine Airline na palta ng inyong dates of booking or rebooking until on or before June 30, 2020. Philippine Airlines advised all their passengers na kung gusto nyo daw po magpa-change or magpa-rebook na i-check muna ang inyong flight status and make sure na yung pagpa-rebook nyo or pagpapa-change nyo are at least 7 days before your actual flight. Dahil nga po walang kasiguraduhan ang coronavirus spreading at uh, patuloy ang pag apply ng preventive measures, all airlines are advising all their passengers na mag-check po na kanilang travel advisory at least 48 hours before their actual flight. Para po sa Philippine Airlines, i-check nyo lang po directly ang www.philippineairlines.com at para naman po sa Qatar Airways, www.qatarairways.com.